Okay. Ganda! Anak ni Mama Casey. Tok, last bit, ganyan to. Tok. Ano? Ganito mo na paa mo, ganyan. Tok, ito mo. Ah, ganito, oh. Bilisan nyo. Wide. Hindi wide. Lagyan mo naman ng wide. May tumalong ka lang dito, oh, sayang. Sige, tawag mo ako dyan, nene. To. Tatalim ako. Salika. Si aming kuya dyan dyan. Ate, 100. Ah, wow. 3. Ulit. Ulit. Nakita ko si JJ. Pero matagal. 1 feet. To, isang paa lang. Ah, Tanggal mo isang paa. tatanggalin ko, oh. Oh. Yan. 100 to. Wide. Wide. Alam mo yung 200? Mama mo, work na, sipag ng mama, kahit. Hihiir mo! Ay, si Chris po lang ng pagganyanin mo. Dali na, bago ako umalis dito. Ikaw, tumalong ka dito. Ah. Umismile ka, smile. Pogi, pogi. Ang pogi.